video, agluto tayong iting bulldozer. Ay, sukit dahil tayo bulldozer. Tambo-tambo. Uno, padaros dos. Dagiti tayo laot na. Then, deti tayo sago. Madama tayo lang ipapaborit na itong lumunin. Kasi awan ti sigod nga luto. So nga, iluto nga muna dahil tayo sago. Kay babasit na sago. Narigat mo't lata nga maluto. At apay iti saba. Ito na iti matab, yamag. Kurang pa iti ananang nila. Para kanyang mo lang, pang merienda mo lang. Pagpapausan ni. So nga, isang kabasit lang binignit. Dati ti kalain nga mabuy-buyan ni ka Facebook. At nagluluto sa sinuglang nga binignit. Handa kami isang kabasit lang. Okay, kamutigan. Kumano maumag kita mga sa kamutig. Oh, nagatang mga nyug guys. Naibos. May gusti nyug. Kumare. So nga, dito yun hindi kami pagpupkulan. Sa doon kami nagluto ti binignit guys. Siso nga awan nyug. Dito ikot isumot lang gay mapupukul. Tayo pa ibasi tayo luto tayo basi dayjay kamutig na sa tayo ito ang pantian pantay mo siya sukat tayo tayo pagpasamit Napay data may tapay na bakatan. Kasamit ni pare. Pare up note. Ni pare up note. Pasukaran tayo. Iwaran tayo nga nalaing ka. Yummy! Pagrurukut. Saba. Ay saba na kumari. Ay saba. Hindi na bati ko pare. Yung sama mo kayo pa ito. Tapos, ikabil tayo dito tambu-tambukol. Awan, di kalsada dagaan mo din. Tambo. Naluto tayo binignitan. Manta yun. Dati tayo binignitan nga. Awal lang ti kulay-kulay na. Light colors lang. Nagimason George. Mabsugman tayo buksi main.